Boys, Jermel Labador, ano? Putak lang ba ng putak? Ito ba hinahamon mo ng basketball? Boom! Kaya Boyongas, wag mo ko hinahamon ng basketball kasi alam mo nang dito ako malakas tapos hahamunin mo ko ng basketball. Kamusta mga idol? Here we go again, more Country TV. Please like and subscribe. Jermel Labador aka Haring Bangis sinagot na ang hamon ni Boyongas. Kahapon lang mga idol na naglabas nga ng video itong si Boyongas kung saan hinahamon nito si Jermel Labador pagdating sa basketball. Tingin niya sa akin, hindi marunong mag-basket? Eh, sa battle of YouTuber, baka mayroon papalag din sa basket, ano, Jermel Labador? Ani pa nito mga idol na akala daw natin hindi marunong mag-basketball itong si Boyongas. Kaya naman pinakitaan niya ng husay ang mga manonood kasabay ang pakikipagtagisan ng lakas at galing nitong si Boy Bagsik at Boyongas. Samantala mga idol ay sumagot na nga si Jermel Labador na umano'y hindi dapat siya hinahamon at dapat daw pag-isipan muna ni Boyongas ang lahat ng mga sasabihin niya sapagkat dito daw bihasa itong si Jermel Labador. Masasabi ko sa'yo Boyongas, wag mo ko hamunin ng basketball kasi dito, eto laro ko eh. This is my game, man. More than just a game. May dugong player to. Boyongas, naghahamon. Ang yabang, kala mo naman maibubuga. Sinabi pa nito mga idol na maling-mali ang ginawa ni Boyongas at saka ni Boy Bagsik dahil marami daw ang batang nakakapanood sa mga video nila na talaga nga namang masamang ehemplo sa mga batang nanonood. Magkapatid pa man daw sila. At si Jermel Labador nga daw mga idol ay hindi niya inaaway ang kanyang mga kapatid dahil mabait daw itong tao at wala siyang inaapakan. Samantala mga idol ay pinakitaan niya ni Jermel Labador ng mga shooting itong si Boyongas kung saan hindi niya dapat hinahamon nito si Jermel Labador dahil ito daw talaga ang laro niya. Hindi daw dapat hamunin itong si Jermel Labador sa kanyang sariling baluarte dahil lalamunin daw lang nito itong si Boyongas. Samantala mga idol ay sinabihan pa nga ni Jermel Labador itong si Boyongas na mag-training pa muna ng dribble bago sumabak sa battle of YouTuber. Talaga nga naman nag-iinit na ang dalawang ito. At ano naman kaya sa palagay nyo? Sino kaya sa kanila ang mananalo? At kakasakaya itong si Boyongas pagdating sa basketball? Panoorin natin ang video na ito. Basketball kasi alam mo nang dito ako malakas tapos hahamunin mo ko ng basketball. Kayong dalawa, magkapatid na nga, nag-aaway pa kayo. Ang pangit, masamang ehemplo kayo sa mga kabataan na nanonood sa inyo eh. Magkapatid kayo, nag-aaway kayo. Kayo mag-aaway, magkapatid kayo eh. O bakit? Yung kapatid ko, hindi ko inaaway yun. Wala akong inaaway ng kapatid ko. Magmahalan kayo, magkapatid kayo eh. Basketball, sports lang yan. Huwag kayong magrambulan. Ganyan ba talaga laro nyo dyan sa may, sa may Kabisayaan? Rambulan? Kaya ayaw kong tumapak dyan eh. Kasi hindi sports ang pinunta nyo eh, away eh. Kaya ikaw Boyongas, mag-isip-isip ka kung talagang gusto mo akong labanan sa basketball kasi talagang hindi kita aatrasan. Pero mag-practice ka muna mag-dribble. You know? Yan na! Nag-init na! Nag-init na! Nag-init na! Nag-init na! Yan na! Nag-init na syempre! Alam mo na! Alam mo na! Nag-init na! Kaya kung hahamunin mo ako, pag-isip-isip ka. Boyongas, kung maghahamon ka ng basketball, pag-isipan mo mabuti, ha? Pag-isipan mo mabuti. Homie! Yan ang sinasabi ko sa inyo eh, di ba? Piliin nyo yung mga iniidolo nyo. Dapat, yung walang tinatapakan tao. Ito ba hinahamon mo ng basketball? Boom! Homie! Ano? Ha? Ito ba hinahamon mo ng basketball? Woo! Pakitaan natin ang layup. Boyongas. Boyongas. Ang masasabi ko sa'yo, Boyongas, huwag mo ko hamunin ng basketball kasi dito, eto laro ko eh. This is my game, man. More than just a game. May dugong player to. Boyongas, naghahamon. Ang yabang, kala mo naman maibubuga. So, yun lang. Haring Bangis, nag-iisa, di ba? Manila Boys lang malakas. Kahit saan mo dalhin. Capital City, ha? Sana panood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Tunay nga bang may ibubuga itong si Boyongas pagdating sa basketball dito sa Haring Bangis na si Jermel Labador? At kung sakasakaling magkaharap kayo itong dalawa sa basketball, sino kaya sa tingin nyo ang mananalo? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isa hanggang dalawang video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.